Maing udto mga amigo, mga amiga, mga kaliwat, mga kaila, mga suod nga kaila. Iyan ko karon kay maniudto ko. Nakapalit ko adobong manok nga dagko kaayo. Tag 25 pesos ra diri sa Banawa. Lagi pa'y balo kung bago ka mo sa akong channel nga Bisaya Espesyal. Paki-subscribe lang. Paki-subscribe. Subscribe. Nya pinduta ang subscribe nya pindutasan ang notification bell para update mo sa mga bagong upload na ko nga video. Ito ko karon gumana ko paniud to. Pagkaan na ko ang iro dire. Iro nga laag na ba? Ito kong gatiyan dire sa Banawa. Dire sa opisina sa construction. Ini siya maling sa kuan. Ipalit na ko nga ang dubong manok. Sunod na akong baso kay dili ni ko ang wala gid kung sakto nga butanganan. Dili nga formal ba nga gamit. Ini ay adobong manok, dako ni siya. Akong kailangan to. Ang anong dako ni? Ito ang kailangan kung anong dako. Lami bagay ni siya. Sundan. Kung saan akong yatag sa iro dire. Dagko kayo ni siya. Dili pa ko ka sugat og dako nga adobong manok nga tag 25 pesos ra. Dili sa tuos kung gidyutihan. Kasi puso. Kung so dire. Anong kabuok. Mira. Salamat sa kus Ginoo. Gamana mo Dios nga lahi. Wala silang ituloy mo. Salamat ka na sudan yung gihatag. Kung nangyari, padalangin yung mga tinitugang gusto sa kong palabas. Wala kayo mahimo. Pilawas mo. Bulinong, dilim sa libos mong tabang. Kung wala ka, wala. Dalanginan mo tanan, wala na. Kung makilir ko sa espiritual. Trabaho, negosyo. Relasyon. Tagan. Magdugang grasya. Ika na kung saan itinagi sa laman ng pangalan ng Jesus. Amen. Ako ning sulayan o kining manok dagko kay man kung saan dito pa ni sa kulon tag 85 na kini 85 ni kini kini siya. Dili ni siya mukbang ako pagod to ni. May mukbang daghan mo kitong kaunon. Yan to lang siya. Manangatan. Ano media.
Okay siya na. Bugat naman o. Nga ay puso. Mga onda ninyo, maniod to ta. Mga YouTuber, mga YouTube subscriber, mga Facebook friends, mga friends Facebook. Ay karon kay Domingo ba? Monitoring ra ko diri tanan. Wala ko lang trabahon, monitoring Robin. Itong pisto. Diri sa construction office. Pero na ako karon sa guard house. Pili sa gate. May kipagkahimo ang guard house dire. Na-interest kong palitan ng adobong manok kay dako mo god. 25 pesos bakbo ni siya niya ang dili bakbon 25 gyapon niya ang gagmay ra. Kanon ako ng lawas kay para dili ni siya malungya. Una ni siya kusog para sa pangadlaw-adlaw ng imong aton. Ako ning ipalit dito sa sidewalk. Dito sa esquina. Thank you, Lord. Magana mo. Dami na siya. Hello ko lang to kay nako kay di mo kay mo sa kalugdas nga mumo o sa kalugdas nga gas. Akong ginawan kahit ano nga dami man siya dili lang siya crispy kay nabugnaw naman eh. May sauce na ko diba? Wala na. Turn on. Bukod. Unang hingayon na ako nga nag-duty ko dito sa Manawa. Opisina ni siya sa sikat ng kondominium.
Sarap. Crispy. Hindi daw crispy. Anak mo yun. Pakbon. Nagko, yung manuka. Happy Sunday kami yung tanan mga gala, mga amigo, mga amiga. Ilang Domingo ron. Panahon sa pagsimba, nagbisita sa Balay Tinoo. Yung tantad, akong pagkanong doon akong nagdala. Mga chicken. Para mabusog siya. Bisikleta ako, gikan ko sa Sudlon, Lahog, duty ko. Madong na rin sa Banawa. Unahan sa Pavilion Mall. 1 Pavilion Mall. Diri at bang sa Putugas. Color green ang pintana. Hindi ko lang hindi ko pinabuhay eh. Tagal na ako tubig. Ang sudlanan na akong tubig, Royal. Kaya nga butang. Sud naman ko. Yung tantad ako, ano ng nilo nga. Dinala na sa construction worker sa Itoy pa. Kano wala na ang construction worker, dire na siya sa lantaran sa opisina. Huwag may baso, ginira. Basiyo sa Cobra Energy Drink. Ano gamitan niya para sa tubig. Wala na ng party-arty kay nanta sa kuan bahuan
Di man, lami. Bagko sa pa nga. Hindi ang bagko ng lami. Lami. Terus, may breadcrumb. Lami niya lubo na. Salamat sa inyong pag-view na ko. Friends, sa akong YouTube channel, ang ipasuportan niyo rin ako, ipasuportion ko. Nakasildo ka aning pag-vlog sa YouTube. Ayun lang, tatlo. Kasi isa mo sa ako ang mga supporter. Okay. Rami ay, rami na siya. Binakagwarami ang kuhaan bakbo nga dogo nga dagko. Dinila ko ito bagong pagkaon. Tara ko itong hero. Nga. Hybrid mix Bisaya. Rasa ba? Okay.